Okay guys, sa baba tayo. Tingnan natin yung mga tao sa baba kasi yung mga kapatid ko nandyan na. And dala-dala ko yung aming gifts for tonight. And yung aming mga Santa hats with this. Grabe, hindi pa ako nakapagsuklayo. Ho! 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 Aho! Ho! Aho! Where's my video girl? Video girl? How's everybody? How's everybody? Everybody's busy on Netflix. Watching Netflix. Oh, with my Santa baby. Okay, baby, go. One. Aray ko. Not too tight. Oh, game, game, game. Dali. One. 1, 2, 3. Yay! Oh! Golden boys, so nice too. Wow, cute naman ang dress ni Ate Betty. Dapat pinagawa mo si Ate. Sorry. Copy naman ng baby. Oh, meron siyang toy. And a new toy. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, clap your hands and clap your hands, clap your hands, baby. Dali again, clap your hands, clap your hands and clap your hands, clap your hands, clap your hands. Dali, clap your hands and clap your hands. So, clap your hands. Clap your hands then. Ano ba yung giyak? Para ka nung araw sumasayaw ah. Pagilid. Ay, pagilid na ang halaman. Ay, gano'n? Upit naman yan. Ha? Ren? Yan. Dapat ang anak mo, mami, oh. Ha? Ito. Ayun na Tapos ilipat na lang yung dito. Ito. Tapos yung ilipat na lang dito. Sa bagay. Hi guys! Good morning! So nasa ibang dimension na ako guys. And ngayon na lang ako nakapag-update sa inyo. Sorry kasi super busy. Tsaka si
si Baby Riz kasi nagkalagnat. Ngayon, hindi na ako nakapag-vlog. Siyempre, inaasikaso ko si Rizzy, tapos nangayos pa kami ng mga gamit. Akala ka namin kami matutuloy dito sa pag-uwi namin sa Batangas. Dapat, 24 kami ng gabi uwi. Kaso, sobrang hectic ng oras. Gipit na gipit. O sabi So, ngayon, nandito kami ngayon sa Batangas na. Hello, Batangas. Actually, kanina pa kami gising. Kaso ngayon lang din ako nakapag-vlog. At saka nakapag-transfer na ako ng mga halaman. Nag-transfer na ako ng mga halaman na dinala ko dito. Tsaka dun sa iba kong mga paso. Yung mga ganap lang naman nung kinagabihan after namin kumain nung 25 Eve, nung 24 midnight. Yun lang, nag-open lang kami ng gift. At saka, yun na, natulog. Tas kwento-kwentuhan. Ha? Tapos ngayon, si Rizzy nakatulog naman. Teka, gusto niyo makita yung ginagawa nila. Nagkakahid sila ng nagkakahid sila ng buko. Ayan. Ayan si Daddy. Ayan, si Inay. Ayan. Tapos si ibang halaman dito. Ito, transfer na namin ni Ina. Nabaksakan. Saka ito. At saka Aranilik! yung May isa! aking snake plant. Wait. Aranilik! Ay! Ayan. Ang ganda yung snake plant ko. O, diba? Ito guys, pinili ko doon sa Manila yung paso. O, diba? Ang haba niya kaya. Hanggang dibdib ko. Yana! Merry Christmas! Oh, diba? Tapos palagi bumili ko ng loam soil. Yan. Sa Manila ko din siya binili. Ito nga, alam ko ano to. Yeah. Sinasayid niya. Oh, kain. Oh, kain na. Yeah. Yeah, kain. Ay, may sipon eh. Huwag mong papakainin. Papakainin mo may sipon na. May sipon ng mga bata yung mag-iinaw. Wala bawal. Sabay nangamot ka naman ng ulo. Yeah. Hug, mommy. Hug, mommy. Hug, mommy. Very good. Bakit mainit ka? Ano siya matinyan? Very good. Yeah. Daddy, ano oras mo pinainom to ng paracetamol? Ano oras mo pinainom?
Ano oras yun? Ayan guys, so, itatapos ko rin siya paliguan. So, habang naglalagay ako ng mga, ano niya, skincare niya sa katawan. Ito yung mga nilalagay ko. May oil, may pang rush, lotion. Ayan. Binihisan ko na lang kahit tulog siya. Pero, habang nag-a-apply ako ng pang skincare niya kasi guys, so, look at that. Talaga meron siyang allergy sa katawan. Ayan. Sleeping Beauty na siya. Ang technique ko kasi guys, para dede siya, medyo ano na kasi yung pag-intake niya ng milk. Medyo nababawasan na. So, ang technique ko para milk pa rin siya. While naglalagay ako ng diapers sa kanya, ano niya, skincare products niya sa katawan, pinapamilk ko siya. Ang tangkad ng anak ko, no, grabe ang haba niya. Ano pa lang siya guys, 3 years old. Ano lang yung mga ganap today. Dami mong yayo ah. Ito yung sa Russian. Rush. Ako yung isa. Gulo? Ay! Ay, nagugulo na si girl. Ano ba yan? Pero tama na. Kasabi na. Uy, naiyak si Mami. Si Mami. Mami, oh. Hooray! Huwag na to. Why you crying naman? Tara!